I understand kahit noong kayo ay nasa loob naman ng kulungan, eh naglalabas pa rin kayo ng inyong mga opinion. Alam ko parang handwritten, ano? Eh, yung parang yes, doctors, all handwritten. Oh, Dahil wala, hand... pong, wala pong cellphone, wala parang pong Parang doctor's laptop. note, yung uh, inilalabas niyo ng mga press releases noon. Eto, uh, gusto lang namin malaman yung uh, pananaw ninyo doon sa nakahain na kaso laban sa best friend niyo sa International Criminal Court uh attorney Layla Well noon pa man kaya nakakulong ako talaga sinusubaybayan ko na mm -hmm. yung ano na yan yung sa ICC case kasi mm -hmm. I think hindi naman to alam ng karamihan na isa rin ako sa nag-submit ng communications Aha. to the ICC yes Akala um, namin ano lang sumunod, hmm. sumunod ako sa kanila Keya Lilian. Sensani, Lilianas, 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 and uh, Congressman Gary Alejano, yes. sila yung un isa umuna, una umuna silang nag-file and mm. sumunod po ako. But I think it was not known to to many. Communications mm. lang kasi ang pwede mong i-file doon sa ICC. There's no such thing as uh, mm. complaints sa sa ICC. So sino sinusubaybayan ko na yan kung ano yung mga naging sagot din at mga naging posisyon din ng gobyerno. Siyempre wala tayong maasahan ng dating gobyerno na magkokooperate. Hmm. Ito naman, itong sa bagong administrasyon ay uh, ang ano ko nga ngayon, uh, I hope, I do hope na they're going to reassess their position. They rethink their position i understand there's also a resolution filed in the house of representatives ng makabayan blocata na mm. urging the government to cooperate mm. in the in the icc probe in other words magkaroon sana ng pagbabago yung kanilang initial stand na mm. sabi nila no because we are not recognizing the jurisdiction mm. of the icc uh, Um, so ang ano pa nga nila is that oh, meron pa ngang threat pa to arrest the right. um, ICC investigators pagpasok nila dito. And then of course, uh, the, yes, so sana magbago yan mm -hmm. na alam naman natin kung bakit na kumalas ang Pilipinas dahil pinakalas ng isang tao. It was a unilateral uh, withdrawal Um, hmm. membership from Rome statute eh, or the the ICC dahil nga lang sa pagsalba sa sarili dahil uh, para to evade accountability since kakasuhan niya na, kakasuhan na siya so akala niya makakalusot na siya hmm. uh, eh, may provision sa, sa Rome statute na kahit nagwithdraw na hindi na member ang isang uh, bansa eh hmm. yung mga pero hindi ka pa rin lusot yung yung mga may kagagawan Nang mga grave violations of human rights na, yan, uh -huh. na mga cognizable by the ICC, like crimes against humanity or murders, which, which uh, amount to crimes against humanity. But uh -huh. those committed before the effectivity of the date of withdrawal uh -huh. of, of the Philippines from the Rome Statute, I pa paren to take, uh, take cognizance ng ICC which it did lalo na, na walana naman silang nakita na matibay na malinao, na mga hakbang ang gobyerno para mapanagot yung mga those they cons we consider as having the highest responsibility for those crimes and we know who they are the past president and his chief inf enforcer uh uh, former PNP chief, now senator dela Rosa. Na, wala silang nakikita. Meron ba? Wala ang yung Congresso ba? Iniinvestigahan sila. Yung ombudsman ba? Iniinvestigahan sila. Yung DOJ ba through the NBI, the PNP. Uh, are, are they uh, any any appropriate investigative unit of, of government? Is there anyone investigating uh, Duterte? And the others for those crimes, none. Mm. So, can you blame now the ICC from intervening, from uh, invoking its mm. jurisdiction? Especially so, there have been a lot of communications, information that were submitted to them about mm. those at atrocities. Mm. So, sa nga magbago na, magbago na ang pananaw ng. present administration, mag, dapat maging member tayo uli ng ICC at dapat mag-cooperate tayo with the ICC investigators. <laughs>